Ako ay bumapasada, tricycle ang pangkaryada, palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Maraming kompromiso sa profesyon na ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako ay mangalan driver ng tricycle na mataluma na. Ako ay mangalan driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Oy, pedicab. Oy, pedicab. Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na usok at makapala ang likabok. Maraming mang kapos, pera raw nila'y naubos, ngunit galante ang iba kung magbayad na sila. Ako ay mangalan driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay mangalan driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Oy, pedicab! Oy, pedicab! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan. Nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay tagatulak, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial day. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagkamalan ka pa na boso ka sosyo nila. Oy, pedicab! Oy, pedicab! Oy, pedicab! Ako ay mangalan driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay mangalan driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Oy, pedicab! Oy, pedicab! Oy, pedicab! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan. Nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay tagatulak, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial day. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagkamalan ka pa ng boso ka sosyo nila. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial day. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagkamalan ka pa ng boso ka sosyo nila.